welcome to my YouTube channel Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Hi, amazing morning everyone. So this is me again, your mentor Lisa Arasado, an agent of hope. So let's drink another cup of amazing sim cafe macchiato to boost up our energy at the same time our immune system. Since it's still rainy season and alam naman natin na habagat ngayon. So yan, since nasasaing pa ako ng rice ko, yung Malaysian rice style with toyo. Tinry ko yun. So yan na guys. This one, try nyo na guys. For only 375 pesos, meron na kayong 10 sachet nito. O kung 30 pieces, meron na kayong, pwede kayo makapag-send ng 1,000 plus. O diba? So, try nyo na. Sa mga willing dyan na magpapayat, or hindi naman sa kasi magpapayat talaga, sa mga willing na ma-maintain yung bodies nila to be physically fit always. Not only physically, but mentally fit. Kasi may aloe vera to, may arabica coffee, may quercetin, L-carnitine, and para maklining na din yung ano nyo, yung ating mga liver. Yung liver kasi natin, maganda pag nakiklining. Syempre, yun yung tumutulong, di ba? Na, malaking tulong din yun sa ating bodies. So, at the same time, may side effect siya yung glutathione na aside from nakaka-cleaning, may side effect siya na nakakapaputi ng ating skin. Alam din naman natin yung Cambodia, pati L-carnitine is nakakatulong para ma-burn out yung mga fats natin na natuturn out into energy. So, yan, kaya energy booster yung ating Amazing Sim Coffee Macchiato. So, sa mga gusto magpuyat, sa mga puyat sa umaga, sa gusto magpuyat sa gabi, try nyo yung Amazing Sim Coffee Macchiato. Hindi kayo kagad makakatulog. Tapos sa mga puyat naman sa umaga pwede ito inumin. Ako kasi ito, hindi ako uminom ng kape sa gabi kasi gusto ko makatulog kaagad. Kaya yung minsan kapag hindi hot water, mostly talaga ininom ko yung Amazing Pure Organic Barley Powder Drink. Pero minsan din ako palaga uminom kasi kumakain naman ako ng gulay, so baka masobrahan din sa alkaline yung ating bodies. So sa mga hindi dyan makain sa gulay, try nyo mag-Amazing Pure Organic Barley kasi maraming alkaline yun. So para makaiwas tayo sa acidity or mabalanse yung natin yung pH level ng ma-alkalize yung bodies natin. So yan guys. For only 375 pesos only, meron ka ng 10 sachet. Kung gusto mo naman makatipid, message me lang kung paano maging member para ma-invite kita sa IBB orientation. And pag nagustuhan mo yung package din, buy the package. Free lang yung membership fee. Yung gagawin, bibili ng package na automatically meron ka ng membership nun. Ay, meron ka ng negosyo. Negosyo na modern business or trending business na pwede magawing online or offline. And meron ka na din nun sariling business account. So, na pwede mo ma-monitor within 24/7. Ikaw na mag-manage nun. Nakita mo kung sino yung i-add mong mga business partners, yung mga commissions mo, doon mo makakita. At the same time, if you're a social media content creators or nag-Facebook ka, TikTok, Instagram, etc. So, pwede mong magamit or ma-maximize yung lahat ng social media mo using our products and our business by promoting it, di ba? At the same time, hindi lang para sa'yo yung advantage, kundi makakatulong din tayo sa ibang tao na ma-sharean sila ng magandang health and business opportunity ng ating I Am Broadway business. At the same time, pwede ka pang kumita ng active or passive income.
and pwede pang maging healthy. And maging healthy ka, di ba? Maging healthy tayo, di ba? So, yun yung goal natin, guys, to become an agent of hope. To share health. When we say hope, it stands with health, opportunity, prosperity, and prosperity for everyone. So, it means that I hope health, opportunity, prosperity for everyone na willing na pag-aralan yung negosyo natin, willing na mag-learn, willing na mabago yung mga buhay natin. So, try nyo guys. Wala namang mawawala sa inyo kung susubok kayo. Lahat naman tayo is willing lang tayo mag-take ng risk. Pero, this is an investment to your health. So, wag tayong mag-alangan na mag-invest, especially sa health natin. Nakapag-invest na tayo pagbili ng mga bag, sapatos, or ano pa mga material na bagay. Pero, let's think first with regards to our health. Diba? Alam naman natin na ayaw naman natin palagi magkasakit, gusto naman natin maging healthy. So, why not invest first in your health, diba? Bakit ka magtitipid kung para sa health mo din naman? At the same time, pwede ka naman kumita, hindi ka rin naman bibili, diba? Bibili ka to earn also, diba? So, yun yung bibili ka because for the business also, diba? Hindi ka lang magiging user, pwede ka pa maging seller. Kung gusto mo mag-build ng team, you can. So, ano pang hinintay nyo? Try na our I Am Well business and our healthy products and amazing products. Especially this Amazing Coffee Macchiato. And our main product, our amazing pure organic barley powder drink na napakabisa, na marami na nitong natulungan, especially na yung si Maritone Fernandez na nagkaroon ng ng breast cancer niya. Imagine mo, way back 2001, nagkaroon siya ng breast cancer na nag-undergo na siya ng therapy, pati ng chemotherapy, pati ng radiation. Pero, syempre, gusto pa niyang mabuhay at since may tanin na siya during that time, naghanap siya ng ways kung paano siya makaka-recover from her sickness. Then, she find out this one, pero pasikreto lang niya to. Then, na-find out ng doktor, hindi alam ng doktor na mayroon na pala siyang ginagamit na amazing health supplement na napakabisa. And yun, up until now, cancer-free na siya. At hindi lang si Marathon yung natulungan nito. Marami ng mga nag-testimony sa regarding this product na napakabisa daw nito. Hindi lang daw kundi ako din mismo. Sa skin problem, maganda to, skin irritation, kapag may lagnat ka, ubo, sipon, and kung ano pa yung kung may mga bukol-bukol ka dyan na pwedeng nakakatunaw kasi ito, pan-detox kasi ito. So, tinutunaw nito yung mga free radicals tinutunaw na mailabas yung mga free radicals sa ating katawan. At the same time, yung mga bukol-bukol sa ating katawan, kung may mga bukol kayo, pwede itong matulungan. And, kung may rheuma ka, may arthritis ka, or mayroon kang high blood ka, may migraine ka, pwede din sa mga may dysmenorrhea, especially sa ating mga ladies na pag nagkaka-dysmenorrhea tayo, diba, minsan in pain tayo, minsan hindi nakakapagtrabaho dahil sa dysmenorrhea, pero try nyo mag-amazing barley, as in very comfortable, and you can do whatever you want to do if you're drinking this kind of pure amazing organic barley. And at the same time, kung gusto mo maging sa mga yung feeling napapagod ka kagad, di ba, pag may work ka, fully loaded ka sa work, or puyat ka, try mo din itong amazing pure organic barley kasi energy booster at the same time, pambusat na ng ating immune system. So, di ba, alam naman natin na napakabisa at amazing, kaya try nyo na. What are you waiting for? Mag-message na kayo kagad para makapag-start na kayo. Sayang yung spillover. Kasi, ang ating negosyo, modern business. So, pag sinabi natin modern business, pwede siya, hybrid siya. So, pwede offline, pwede online. Kapag naging member ka na, free lang yung membership, yung gagawin mo na is bibili ka lang ng package ng ating mga products, then automatically after paying it, after makapaggawa ka na ng account mo dun sa office natin, meron ka ng sariling negosyo na pwede mong gawin, monitor within 24/7. And ikaw na magmamanage nun. At the same time, ang kagandahan dahil aside from 30% to 50% lifetime discount, pwede mo pa ma-unlock yung 13 ways to earn, depends on you pa sa package na binili mo and sa effort and time mo na binibigay. And pwede ka pa maging agent of hope, makatulong ka pa sa ibang tao na ma-share ng ating magandang health and business opportunity. So, as of now, that would be all because maaga pa at meron pa akong work at sa business ko. Let's have some coffee first. Pwede ko naman sa coffee. Try nyo na rin ito guys, napaka-healthy natin coffee. So, that would be all for today. This is Mentor Liza Arenzado, your agent of hope, saying, let's stay healthy, invest in our health first, and stay positive always. And no matter what happened, kahit na may habagat, go on. Life must go on. And do what you want to do, and that way will make us happy always. Bye-bye! So yan guys, breakfast time na. Luto na yung aking Malaysian rice with tuyo. Yan yung ating suka and water.